So, hello guys! Welcome back po again sa ating channel, Mari Lorenzo. So, guys, uh, isa rin ba kayo sa nagulat sa inyong Google AdSense? Bakit may red banner tayo? So, meron pong bagong update si Google AdSense tungkol sa tax and So, nagulat din ako guys kasi bakit meron akong red banner sa aking Google AdSense. So, pagtingin ko siya sa kanya, ay ito ay tax and po ng Singapore. So, Nagulat ako guys, bakit meron akong gano'n, nakala ko may problema yung aking Google AdSense. So, kayo rin ba ay may ganitong experience? So, kailangan po nating i-fill upan yung tax info ni Singapore dahil nag po ako guys, uh, ang tax uh, info ni Singapore, ito po ay partner ni Google AdSense. So, doon po kinukompute yung iba nating mga sahod. Para alam po niya kung tayo pa ay residents ng Singapore. So, mas malaki po kasi ang tax na uh, pagka-residents po tayo ng Singapore. Parang nabasa ko doon ay nasa uh, 30% yung kanyang ikakalta. So, hindi naman po tayo residents ng Singapore. So, madali lang naman po siya fill upan guys. So, nagulat lang ako kasi meron po tayong red banner sa ating Google AdSense. So, na-curious ako kasi nakalagay doon na pwedeng ma-on hold yung ating payment sa ating uh, Google AdSense ano. So mahirap naman 'yon. So wala pa naman tayong sasahurin ngayon kasi wala na tayong ano no. <laughs> wala na tayong revenue, wala na tayong views. So update lang po tayo guys kung ano po yung gagawin doon. So ma mabilis lang naman po uh, kasi kung nakapag-fill up ka na ng tax info ng US tax info, uh, nandoon na rin po yung record mo doon. So hindi mo na kailangan maglagay ng TIN number pa, hindi mo na kailangan maglagay ng ID number. So Parang i-update lang natin yung ating tax info sa U United States And then, nakakonect na siya sa Singapore So, uh, madali lang siya guys So, bago po yan, uh, please like and subscribe po sa ating channel So, uh, let's go na po sa ating screen I-share ko lang kung paano ko inayos to no? Madalis, mabilis lang naman po siya guys Wala pa sigurong mga isang minuto, tapos na So, yun lang guys, tara na sa ating screen Okay guys, nandito na po tayo sa ating screen. So nagsasign in po ako sa aking Google AdSense doon po sa mismong email sa akin ni Google AdSense. Mas madali po kasi dito mag-sign in guys. Pero pwede rin po kayo mag-sign in doon sa Chrome. Just type yung Google AdSense lang po. So ayan. Andito na po tayo sa aking Google AdSense. So touch po natin yung three lines sa taas and then touch po natin yung payment and then payment info. So, ayan. So, ayan na guys, yung red banner sa aking Google AdSense. So, nagulat ako dyan guys, kung ano ito. So, uh, nakalagay po dyan na pwedeng ma-hold ma yung ating revenue pag hindi po tayo nakapag-fill up sa tax na 'yan. So, so, diyan po sa may gilid na tax info, pindutin po natin 'yon. So, ito na po yung lalabas, guys. So, nakalagay nga po dito ay Singapore. ah uh, para po ayusin yan, pindutin po natin itong blue sa gilid na add tax in po. Ayan. So, ito na po yung lalabas, guys. Nakalagay po dito na ah uh, kailangan po natin fill up yung form. So, basahin nyo na lang din po yan pag may time kayo. So, pindutin po natin itong start form dito sa baba. So, pagkapindot po natin yung uh, start form, so ganito na po yung lalabas guys. Uh, Singapore Tax and Po. So, dito po sa business type, may corporation, individual sole proprietor, partnership, uh, trust and others So, individual lang po pipiliin natin dahil lang YouTube ay individual, puro solo lang naman po siya. So, do you have a part, uh, permanent establishment in Singapore? Siyempre, wala po. So, no lang po ang sagot natin dyan. Pindutin po natin no. So, are you uh, registered for Singapore goods and services tax? Siyempre, hindi pa rin po. Pindutin po natin yung no. So, dito naman po sa entity number, hindi na po kailangang pilapan yan guys kasi para lang po yan sa mga residents po ng Singapore. Dito po sa baba, tax exemption. Are you eligible for the next exemption? No pa rin po. Are you eligible for other exemption or lower tax rates? Siyempre, no, no pa rin po ang sagot po dito. And then, uh, pagkatapos pumasutan lahat, yan, uh, pindutin na po natin yung submit. So, submit na po siya, guys. So, ayan, wait lang po natin. So, ayan na po, guys, accepted na po siya. So, your tax info has been accepted. So, wait lang po natin saglit yung email po ni Google AdSense sa atin. So, kung makikita nyo sa taas, may email na po siya na dumating. So, papakita ko lang din po sa inyo guys yung email ni Google AdSense. So, ito po yon Google Payment. So, ito na nga po siya guys. Your Singapore Tax Information has been accepted. So, para makita po ninyo, bu-view po natin yung tax info natin. So, ganito po yung itsura na niya guys. Wala na po yung ating red banner. So, na-accept na po siya. So, ayan na. So, zoom lang po natin ng konti. Kung makikita nyo sa baba po, United States tax info po, and din sa taas ay tax and ng Singapore. So, okay na po siya. Ganun lang po kadali guys, ayusin po yung tax and po ni Singapore. So, bali update lang po siya. So, ganun lang po kadali guys, ayusin yung tax and po ni Singapore. So, puro no lang po yung sagot po natin doon dahil hindi naman po tayo residents ng Singapore, kagaya po ng United States ng Tax Info. So, parang in lang po natin siya kasi uh, mahirap naman kung ma-unhold yung mga susunod po nating mga revenue. Ano, sayang din naman po. So, yun lang po. Sana po nakatulong ang video to sa inyo guys. Thank you for watching. God bless.